Good morning guys! Dito po ako sa vaccination area ng San Fernando. Sa covered court ng Municipal of San Fernando. Dito yung anak ko. Nakapila naman siya for second dose. Ang ganda-ganda naman ang facility nila. Naka-organize talaga. Napapanatili yung social distancing. Second dose sila o 5.
Saklatan ni ka, boss.
Tapos na. Tapos ka na? Hindi na po. Ito na si Ani.
Alba, dito ko doon. Ayaw na mo rin. Ayaw ka bulan ko na. Kamu lang ko pinaginaw. Senior din ha?
Sige ka po. Uga po, Ano ka uga po, po. tukawan Sige mo na. na ito. Sige po sa sunyo mo. Okay. Ay, matutulungan mo lang. Si Bunso ko. Ano magaling niyo? Tapos ikaw. Pila yung uri ng treta naman. Grabe yung pila. Pero, green. Green na kayo. Nice na tayo.
Kada ako.
Bakurado ka na mo? Bakurado ka na po. Yan sa si card mo. Hindi pa nag-second mo? Palaminit mo man. Paribayan mo na yun. Tapos palaminit mo na para may mag-usong. Ito din eh. 13. Temperature ka, Bibi? Audit ano na, bali sigurado na yan. Mag-try ka mo.